Hola Chrissy, it's me again, Christina. Welcome and welcome back sa ating channel. In today's video is, another vlog na naman tayo. Dahil nga maraming mga nagpi-PM sa akin sa Facebook, sa Instagram, and you might follow me. Ayan, dahil nga nagtatanong sila about dun sa skincare na ginagamit ko recently. So, here's the results sa aking skincare na ginagamit recently, and naisipan kong gawa na lang ng sit-in video para isahan kasi nga pare-pares lang din naman yung mga katanungan doon, and gusto ko rin i-share sa inyo para magbigay din ng simple tips how I use etong skincare na to. And I know nakita nyo na sa thumbnail, and later on Chrissy, i-share ko sa inyo, ituturo ko sa inyo kung paano ko siya ginagamit. But for now, sasagutin ko muna yung mga common questions about this product, etong skincare line na ginagamit ko. So, without further chikahan guys, let's get into the video. Nga ba yung skincare product na ginagamit ko recently? So, I've been using this for more than 2 weeks na, and I love the result. Ayan siya. First na katanungan is, syempre, ano nga ba itong product na ginagamit ko? So, I've been using this. Ito yung Hair Skin Revitaglow Skincare Rescue. Ito siya. Ayan. So, this product is from Her Skin, and ito yung kanilang pill to reveal your most radiant skin. O, diba? Ang ganda ng kanilang tagline. Ayan siya. And ito yung likuran. Super detailed. Ayan siya. And nagtatanong din yung ibang mga followers ko kung magkano nga ba to. So, nabili ko to sa halagang 349 pesos, and si Polly po is ayan. So, nabili ko to sa halagang 349 pesos. Papakita ko muna sa inyo yung mga products na makukuha nyo dito sa Hair Skin Revitaglow. A few moments later. Here yung soap para ma-cleanse yung ating face, and then next one naman is yung toner. Ayan siya. And then they have two kinds of cream. So syempre merong night cream, and then meron silang sun defense, which is morning cream siya. So this one is yung sun defense SPF 30. Ayan. And then revitalizing night cream. Ayan, so this cream is para ma-protect yung ating skin. Also, they have yung Hair Skin Sun Defense na 50 grams. So, eto siya. Super laki niya. Ayan, super laki niya in person. Ayan siya. So, this one is 180 pesos mo siya mabibili. Next question naman, Chrissy, is anong age pwedeng gumamit netong Hair Skin Revitaglow? Is 18 years old above, and mga mamshi, sa mga breastfeeding and sa mga buntis dyan, mga pregnant women, is hindi siya recommended na gamitin dahil nga sa mga powerful ingredients ng product. So, next in-line question naman natin, Chrissy, is advisable ba na gumamit ng other brand or other products while using this itong Revitaglow na skincare ng Her Skin? Is hanggat maaari po sana is hindi. Siyempre, dapat consistency is the key para sa mga products na ginagamit natin. Maging loyal tayo kung ano lang yung products na ginagamit natin sa ating skin para maiwasan din natin yung irritation sa ating skin. So, mas mabuting ito lang yung gagamitin natin. Then, next one naman is, pwede bang gamitin yung soap sa katawan? So, ako kasi, to be honest, is ginagamit ko rin siya sa aking katawan. Hindi lang sa face. Syempre, dahil nga, ang ganda-ganda ng benefits ng soap nila. Next question naman, Chrissy, is 14 days lang ba pwedeng gamitin itong skincare na to ng Her Skin? Is much better na i-continue natin up until months, 2 months, ganyan. Dahil nga, ang ganda ng result niya. Ayan siya. And, mas gaganda pa yung result ng Revitaglow using yung kanilang bagong product. So, second product nila to, which is yung Secret Glow. Yun yung product to maintain yung
ganda ng Revitaglow. And excited na akong matry yun. Syempre, next question is, saan pwede makabili ng hair skin? Ayan, so I will link down below sa description box kung saan nyo pwedeng i-add to carts, kung saan nyo pwede siyang bilhin. Ayan, and then, next question, ito yung pinaka most question sa akin, kung nagpipil ba siya, ano yung feeling niya compare sa ibang products na nagamit ko na syempre. So I have a lot of review of some Rejuve skincare. Ayan, so you might check down below. And syempre, share ko sa inyo kung ano nga ba, dahil nga I review and tested out this product. I have a separate video for that. So I've been tested it and ginamit ko siya para talagang legit yung sabihin kong honest to sa inyo kung ano yung mga naramdaman ko dito and ano yung mga naranasan ng skin ko syempre. So abangan nyo yon. Feeling ko ang haba na naman ng video na to. So separate video na lang yon kung ano nga ba yung experience ko day by day using this hair skin Revitaglow. I hope na sagot ko lahat ng mga katanungan nyo, and kung hindi ko man nasagot, so abangan nyo yung next video ko. So I hope nakatulong itong video na to sa mga common question about hair skin Revitaglow. So if you enjoyed this video, don't forget to give a big thumbs up and consider subscribe to my channel and click mo na rin yung bell button para lagi kang updated. So that's it for today, guys. Thank you for watching. God bless us all, guys, and see you on my next one. Bye! Maraming salamat!